ng mga nagbabagang balita. 5 sugatan sa karambola ng 3 sasakyan sa Daraga, Albay. Dagsa ng mga biyahero ngayong Peña Francia Festival, inaasahan simula ngayong linggo. At silya na gawa sa basura, tampok sa plastic recycling system facility sa Kamsur. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Simula ngayong linggo, inaasahan na ng Bicol Central Station sa Naga City ang pagdagsa ng mga biyahero na makikiisa sa Peña Francia festivities. Bus companies may paalala sa mga commuter habang nalalapit ang Peña Francia Festival. Narito ang ulat. Sa pagsisimula ngayong linggo ng malalaking civic at religious activities kaugnay ng Peña Francia Festival, inaasahan na ng Bicol Central Station sa Naga City ang dagsa ng mga biyahero ngayong linggo lalo na sa darating na Biyernes, September 12. Kasabay ng pagdaraos ng Traslasyon Procession, isa sa mga pinakaabangang bahagi ng Peña Francia Festival. Ayon kay Generalist Bolocon, Security Officer at Public Evaluation Officer 2 ng Bicol Central Station, nakahanda na ang kanilang mga tanggapan upang tugunan ang pagdagsa ng mga deboto at biyahero. Ngayon na paabuto na Peña Francia, especially this week, this mapon mo niya na Friday, which is the Traslasyon. Nakaiwan na kami mga changes digdiyo, especially dyan sa security and para safety kang gabos ng mga yaon dito sa terminal, especially ang local buses, to be certain kita kayan dyan. Munya po baga kaya araw ka na sa Friday, di Traslasyon, si mga mairiba sa prosesyon, gagamitan ang mga local na buses actually kaya aron tawag sana ang holiday can is Naga City only. Kaya po baga ang kuwendaligdi ang siguro yung mga biyaheng Manila dahil gayo siya hectic na maray ang pasahero. Gayunpaman, inaasahan ang kakulangan ng mga bus dahil sa marami sa mga ito ang gagamitin bilang transport service ng mga karatig bayan sa Camarines Sur. Dahil dito, pinaalalahanan ng pamunuan ng terminal ang mga biyahero na maglaan ng sapat na oras, agahan ng pagbili ng tiket at magbaon ng mahabang pasensya, lalo na sa panahon ng mataong biyahe. Ang message po sa kabus na biyahero, ang pinapuninda is magkadikit lang pong dagdagan po ang sa indo pong pasensya. Medyo may arabala, tadakol po ang pasahero ta. Siyempre, malarga ang bus, mabalik po yan, mababa niyo po yan. Kaya medyo may arabal lang kadikit, medyo kukulawang kita ng mga bus, especially po sa lokal na biyahe. Ayon sa isang dispatcher mula sa isang bus company, habang papalapit ang kapistahan sa Naga City ay ang pagdagsa rin ng mga biyahero, kaya mas mainam na mag-advance booking para hindi hassle ang pagbiyahe. Agapan para sila ay makakuha ng reservation ticket, gawa ng maraming uwian ngayon, gawa ng Peña Francia. Alos ilang taon ganyan talaga ang dito, punuan. So dapat mag-early booking? Advance booking, pangalawa mag-online booking. Patuloy naman ang panawagan ng pamunuan ng terminal at ng bus company na pairalin ang disiplina at kooperasyon upang maging ligtas at maayos ang biyahe ng libu-libong debotong uuwi sa Naga para sa Peña Francia Festival. Tiniyak ng bus company na may extra buses na masasakyan ang mga biyahero ngayong Peña Francia Festival. Nick De La Cruz, CSN. 5 katao ang sugatan sa nangyaring karambola ng 3 sasakyan sa Daraga, Albay, habang sa Legazpi City patay ang isang motorcycle rider matapos makasalpukan ang isa pang motorista. May ulat si Eli Balbin. Sugatan ng 5 sakay ng kotseng ito matapos masandwich ng 2 truck sa boundary ng Barangay Mayon at Villahermosa sa Daraga, Albay nitong weekend. Ang sasakyan tila na yuping lata at himalang nakaligtas ang 5 sakay ng sasakyan kabilang ng isang bata. Nagdahan-dahan umano ang truck dahil sa ginagawang road reblocking habang nasa likod nito ang sedan nang biglang salpukin ng 10-wheeler truck ang sasakyan dahilan upang ito ay bumangga sa nasa unahang truck. Nagdahan-dahan umano ang truck dahil sa ginagawang road reblocking habang nasa likod nito ang sedan nang biglang salpukin ng 10-wheeler truck ang sasakyan dahilan upang ito ay bumangga sa nasa unahan niyang truck. Sa Legazpi City,
patay ang isang motorcycle rider matapos makasalpukan ng isang rider bandang 1:00 ng hapon nitong Setyembre 7 sa sitio Makaratdat, Barangay Maslog, Legazpi City. Patungo ng Legazpi City ang 51 anyos na lalaki habang patungo naman sa Barangay Maslog ang 32 anyos na rider nang magkasalpukan ang dalawang motorsiklo. Naidala pa sa ospital ang isa sa mga rider ngunit binawian din ito ng buhay. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad sa insidente. Eli Balbin, CSN. Sa pagpatak ng bare months ay naiispatan na rin ang mga tindahang nagbebenta ng mga pailaw gaya ng Christmas lights. May paalala dyan ng DTI lalo na ang pag-iwas sa pagbili ng mga substandard Christmas lights na maaring pagmulan umano ng sunog. May ulat si Darlene Lastrulio. Habang papalapit ang Kapaskuhan, nagpaalala ang Department of Trade and Industry o DTI Camarines Sur at Bureau of Fire Protection o BFP Camsur sa publiko hinggil sa ligtas na pagbili at paggamit ng mga Christmas lights at iba pang dekorasyon. Ayon sa mga otoridad, ang maling pagpili at pagbili ng mga pailaw ay maaaring magdulot ng panganib tulad ng pagkasunog lalo na ngayong holiday season. Isa sa mga pangunahing sanhi ng sunog tuwing Kapaskuhan ay ang pagbili ng mga substandard na Christmas lights at palamuti. Kaya naman mariin niyang pinayuhan ng publiko na tiyakin na ang mga produktong bibilhin ay may Import Commodity Clearance o ICC Mark o Philippine Standard o PS Mark. Tanda na dumaan ang mga ito sa masusing pagsusuri at nakapasa sa pamantayan ng kaligtasan. Paalala natin is yung bumili ng mga Christmas light na dapat yung pumasa sa mga pagsusuri ng Philippine Products BPS, Bureau of Philippine Standards, yung BPS sa DTI. So, para masigurado natin na pumasa siya, dapat hanapin natin yung PS Mark saka yung ICC Mark. Yung PS Mark po, yan po yung parang globe na may check. Yan po yung sa mga locally manufactured na mga Christmas lights, siya po yung hanapin natin. Ngayon, kung mga imported naman yung ginagamit natin, hanapin po natin yung ICC po. Hindi lamang umano sa presyo ang dapat ikonsidera ng mga mamimili, kundi ang kalidad ng produkto. Nila is safe gamitin ng mga consumers. So dapat bago sila magbenta, siguraduhin din nila na yung binebenta nila is pumasa din sa mga panuntunan po ng BPS, yung Bureau of Philippine Standards. Dapat po ang binebenta nila is mayroong PS Mark saka ICC Mark pa. At ito ay ginawa ng mga manufacturer na may legitimate na lisensya po galing po sa BPS. The usual po yan, check the quality po syempre. Then sa paputok po, so far mapaman po kaming nahihiling. But si mga electrical arcas, mga parol, mga electric na po baga kaya yan. Pero kung i-check yan si quality kang wire, kung sign hali, kung accredited ba talaga si binakalan man kang supplier, po kaya. Parehong nanawagan ng DTI at BFP na gawing mas ligtas at masaya ang pagdiriwang ng Kapaskuhan sa pamamagitan ng masusing pagpili ng mga dekorasyon at pagiging maingat sa paggamit ng kuryente. Sa kabila ng kasiyahan ng holiday season, pinaalalahanan nila ang lahat na hindi kailanman dapat isantabi ang kaligtasan ng pamilya. Darlene Lastrulio, CSN. Pinaigting pa ng Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Kasureco 2 ang pagpapatupad ng One Bill Policy. Kasureco magpapatupad ng massive disconnection sa mga consumer na hindi nakakabayad sa kuryente. May ulat si John Amador. Dagsa ang mga consumer na nakapila ngayong araw sa Kasureco 2 sa Naga City. Pinaigting pa kasi ng kooperatiba ang pagpapatupad ng massive disconnection sa mga consumer na hindi nagbabayad ng kuryente. Intensify ta pang maray ining massive disconnection na tigpapasunod po ni Kasureco 2. Actually, kung hiling on talaga, bako naman po ining bago sa tuyang mga member consumer owners. Kaya lang mas higot si kampanya tangon yan pag-abot naman sa pagkolekta o pagpasunod kay itong One Bill Policy ni Kasureco 2. Although ang One Bill Policy, sabi ko nga bako naman ining bago sa tuya gabos. Kaya lang medyo naging kampante lang si mga tao, si mga konsumidores taning kuryente na kung saan
pag may one bill sinda, mahalat panibagong bill para maduwahan bago magbayad. At yan nga ang nangyari kay Jonel Lucena ng Bagong Bayan Sur matapos maputulan umaga nitong Lunes. Hapon kita kami nagbabayad. Kaya lang ngunyan, inamayan baga kami. So, gamit man kay mga freezer, may aircon, tas TV, gamit pa sa mga plancha, kaya namay lang kaya magputol. Dati kaya hapon kami nagbabayad. Hapon ko muna bayad. Tapos ganyan bigla. Ngunyan, inamayan kaming putulan. Oo. So ano? Taday kaya kami nakakabayad ning aga, siyempre nagluluto, ma-deliver pa. Then makaano. Kaya hapon ta kaya nagbabayad. Well, anyway, ngunyan na naputulan ka, ang larudan mo? Amin na magbayad. Pero di man kita natatambakan ni Day man po. Okay. Day man na May binuong task group ang kooperatiba para maisaayos ang responsableng pagbabayad ng mga consumer. May task force kitang binilog, which is kaipuhan tang maibalik naman sa dati na pulisiya na tigpapasunod ta. Dahil naging maluwag si Kasureco 2 during pandemic time. Kaya may mga konsiderasyon kitang kinao sa satuyang mga member consumer owners pag-abot hindi sa babayad kan sa indang bill sa kuryente. Kaya ngunyan, may schedule kita, i-desisyon ni Naga, which is nagkakapirang aldaw po ini. Ang concentration po kan sa tuyang technical personnel, kabali dyan si mga disconnectors igdi po sa kalabaan kang barangay Bagong Bayan Sur, Bagong Bayan Norte, Santa Cruz, and sa masunod ng mga aldaw, ini pong sa may Dinaga, Dayangdang, Lerma, Abella, yan. Tapos iba pang mga barangay sa desisyon ni Naga na nahihiling nagdadakol po si nagkakaigwang arrears. Upang maiwasan ang anumang abala, inirekomenda ng kooperatiba sa mga consumer na magbayad na ng kanilang bill sa takdang oras at maganda para sa posibleng pagputol ng supply ng kuryente. Jan Amador, CSN. Naka-ehersisyo na, nakatulong pa. Yan ang ganap sa fun run ng Civil Service Commission o CSC kung saan ang proceeds ay para sa pamilya ng mga lingkod bayan na nasawi sa serbisyo. Narito ang ulat. All ages of life ang sabayang tumakbo at umindak sa Capitol Grounds ang mga kawani ng gobyerno sa fun run ng Civil Service Commission o CSC. Bahagi yan ng selebrasyon ng 125th Philippine Civil Service na may temang Bawat Kawani, Lingkod Bayani, Puso, Dangal at Galing sa Bayan. Ang Zumba at Fun Run ay simultaneous na ginawa sa buong bansa kung saan tumakbo ang mga kawani ng gobyerno ng 1 kilometer, 3 kilometers at 5 kilometers. Ayon kay Civil Service Chairperson Attorney Marilyn Yap, maliban sa pagkilala sa buong birokrasya, layo nitong makalipon ng pondo para sa pamilya ng mga lingkod bayang nasawi sa gitna ng serbisyo. Ito na ay 10 taong pag-arangkada ng Fun Run na pagpapakita ng serbisyo at pagkakaisa ng gobyerno. Ang Philippine Civil Service Anniversary ay isang pambansang selebrasyon at hindi ito eksklusibo sa Civil Service Commission. Ito ay paggunita at pagkilala sa buong burokrasya, sa bawat ahensya, sa bawat tanggapan at sa bawat kawani ng 125 taon. Samantala, nag-uwi na mga papremyo ang mga ahensya ng pamahalaan na may pinakamaraming kalahok, youngest at oldest runner at iba pa. Chris Novello, CSN. Matagumpay ang unang araw ng bar exam sa Naga City na isa sa mga local testing site ng Korte Suprema para sa bar exams ngayong taon. Ilang pangunahing kalsada sa lungsod muling isasara sa huling 2 araw ng eksaminasyon. May ulat si John Amador. Generally peaceful ang unang araw ng 2025 bar examination sa Naga City. Isa ang lungsod sa mga napiling local testing center ng Supreme Court para pagdausan ng bar exams. Pinangunahan ng Public Safety Office, Naga City Police Office at iba pang ahensya ang pagpapatupad ng seguridad ng mga examinees at publiko. Nakaantabay din ang mga ambulansya at medical team sakaling kailanganin ng mga examinees at ng publiko na nataon ito sa ilang civic events sa lungsod kaugnay ng Peña Francia Fiesta. Pasalamatan ta din pala sa medical team kang mga nakaaging aldaw kaya Sabado, Domingo, sinda so entero man na siribot. So very quick so responde kang sa tuyang medical
team and very efficient so deployment ninda. So duman sa bar exam, iniyo pong mga arrangement kang bar exam ang nag-imponer kani ang Supreme Court. So kita po sa lokal nagtatabang sana kung ano sa mga security requirements, precaution requirements ninda. Dagdag pa ni Gumba, di na bago ang ganitong sitwasyon sa lungsod dahil pang 5 beses nang napili ng Supreme Court ang lungsod na pagdausan ng nasabing pagsusulit. Supreme Court, so may padalagan. But basically, panglimata na po ining bar exam, panglimata ng bar exam digdi sa siyudad kang Naga, and mayo maning na bagong arrangement. So dating mga tinampong pinagsasarahan, dating man giraray, ang may iba sa na po garoon yan, so plaza da ay magagamit, so Plaza Quezon, dahil may construction. So kaya ang mga bar ops, itong mga Masarabat, Masoroporta, dumanta pinagpwesto sa Plaza Rizal, saka Plaza 15 Martires. So yan sana po ang slight na deviation mo yan. Other than that, pang 5 taon na ini na pinagigibo, and so mga residentes na po sa palibot, aram naman ninda na they can get in, get out. Tiniyak ng PSO na handa ang lungsod para sa bar examination na susundan ngayong ika-9 at magtatapos sa September 14. Mahigpit ang protocol sa exam upang masiguro ang kaayusan at kaligtasan ng lahat. Jan Amador, CSN. Silya na gawa sa basura? Yes, you heard it right. Yan ang produkto na mula sa environment-friendly plastic recycling system facility sa Kamsur. Kung paano ginagawa ang durable at recycled na silya na yan, sa ulat ni Eli Balbin. Kakulangan sa mga upuan ang nararanasan sa ilang pampublikong paaralan tulad na lang sa San Antonio National High School sa bayan ng Milaor. Kulang na nga ay sira-sira pa ang ilang upuan at kinakailangan pang ipaayos upang may maggamit ang mga estudyante. Actually, yung upuan, yung alam naman natin kung gaano kalikot yung mga estudyante. So honestly, yung iba po medyo may mga damage na, and ang ginawa po namin, pinaayos. Ngunit dahil sa isang makabago at environment-friendly na pasilidad, lunsad ng probinsya ng Kamsur sa pamumuno ni Governor Elroy Villafuerte ang isang plastic recycling facilities, kung saan ang mga basura tulad ng plastic ay ginagawang isang matibay na upuan para sa mga estudyante. Tapos na ang pagpapatayo ng pasilidad kung saan layunin nitong mabawasan ang mga plastic na basura sa buong lalawigan at makalika ng mga school chair na magagamit sa mga paaralan. Napakalaking tulong po yun kasi alam naman po natin sa ngayon na rampant yung mga basura. So, dyan na case, so na-apply na yung recycling, so sa halip po na maging basura, so yun po yung sabi mo na pwede siyang ma-convert sa upuan na kung saan malaking tulong po sa mga eskwelahan, magkakaroon po kami ng mga karagdagan ng mga chairs na magagamit ng mga estudyante. Sa naturang pasilidad, kinukolekta, nililinis, ginigiling at iniinit ang mga basura at matapos na maiproseso ang mga ito ay iminomolde upang makagawa ng matibay na school chair na magagamit sa mga pampublikong paaralan. Thank you very much po, Gov. El Rey. So, sa project mo po yun, na yan, yung ano po, so, yung recycling, ano po, na sabi nga ni Sir, ay meron na po tayong facility sa Capitol. So, malaking tulong, so may iwasan yung pollution, and magkakaroon pa po ng karagdagang upuan ng mga estudyante. Eli Balbin, CSN. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.